guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. So for today's tutorial guys is tuturuan ko kayo kung paano nga ba kayo makakapag-create ng Shopee voucher para sa inyong Shopee shop. So kung handa nyo nang malaman, just keep on watching. Ang unang gagawin natin guys is punta lang po tayo sa ating Shopee application. Ayan, so i-click or select lang po natin. Pagka nandito na tayo guys is scroll down lang po natin hanggang sa makita natin tong parang tao-tao na icon dito sa me. So i-click lang po natin yan. And ayan guys, wait lang natin na mag-loading. And dito guys sa upper left side may makikita kayo na may shop. Pindutin lang po natin yan na may shop. Ayan, click or select lang natin. And scroll down lang po natin guys hanggang sa makita po natin ang, ayan, hanggang sa makita natin tong marketing center. So, pindutin natin yon and pindutin natin tong vouchers, okay? Ayan, click or select lang natin. And may makita kayo dito guys na create new voucher. So, pindutin lang natin to na create new voucher. And ganito guys yung lalabas. So dito yung unang option is create shop voucher. Pangalawa naman create product voucher. And pangatlo naman is ika-cancel natin. Kapag ang pinili natin guys na option is itong create shop voucher, is ibig sabihin po lahat ng items or products na meron tayo sa shop natin is automatic po lahat na yon may discounts kapag ka mag-purchase sila. Yung buyer natin, okay? Ito naman na create product voucher, ibig sabihin hindi lahat ng items natin sa Shopee is may discount. So, for example, guys, if you are selling clothes, so for example, sa mga t-shirts, guys, na branded is lalagyan nyo siya ng discount. Sa mga hindi naman branded is ayaw nyong lagyan ng discount. So, pwede yon. But then, selected nga lang siya, guys. So, ngayon, guys, mag-focus na lang tayo sa shop voucher since pareho lang naman po yung process niya. So, click lang po natin ang shop voucher, okay? So, this time guys, fill up na po tayo dito sa voucher name. So, ang ilalagay ko na lang guys na example is discount para at least madaling ma-identify ni buyer na meron kang voucher or discount voucher, okay? So, dito naman guys sa voucher code, kahit anong ilagay nyo, pwede din naman. Ayan, kayo nang bahala. And basta hindi lalampas ng 5 letters, okay? Dito naman guys sa start and end date is ilalagay natin dito kung kailan magsisimula and mag-i-end yung Shopee voucher natin. Okay? Kasi syempre guys, meron yang estimated tayo na stocks if kailan ba siya mauubos or hindi, or kailan ba siya mas marami yung sales or hindi. So kayo na guys yung bahala mag-estimate kung hanggang saan or kailan nyo gustong magkaroon ng discounts ang mga buyers ninyo. Pwede nga siya guys weeks or months lang or even year. Pwede nyo siya i-set na year na siya guys para at least hindi na kayo paulit-ulit. So, the choice is yours naman guys. Kayo na yung bahala dyan. And siya guys, after that is, ayan, select ko lang kung ano yung, for example, estimated, kunwari na hanggang kailan ko gusto magkaroon ng discounts yung mga buyers ko. So, yun guys, proceed naman tayo dito sa minimum spend required. Ayan. So, click or select lang natin. So, dito guys, merong 3 options. Yung una, discount fixed amount. Pangalawa is discount percentage off. And sunod yung cashback. Dito, sa discount fixed amount, ibig sabihin, kapag ka nag-order na sila ng minimum spend nila is automatic, discounted na sila guys ng 50 pesos sa shipping fee. Okay? Dito naman guys, sa discount percentage off, is for example, bumili sila ng items na naka-minimum spend, is automatic, less na sila kunwari ng 20% off. And dito naman guys, sa coin cashback, hindi sila magkakaroon ng free shipping fee, ganyan, or discount. But then guys, kapag ka na-receive na nila yung items, is magkakaroon sila ng coins, which is yun yung makakabawas sa susunod nilang purchase kasi pwede nilang gamitin yung coins na yon. Okay, so ayun guys, 50 pesos na lang kunwari yung nilagay ko. And dito naman guys, sa minimum spend required, ito na nga yung sinasabi ko kanina, na kayo guys yung bahala kung ano yung gusto nyong ilagay dito na minimum spend. So usually yung minimum spend kasi kung ilan yung halaga na bibilhin ni buyer sa shop natin. For example, dito nilagay ko is 500. So kapag ka naka 500 and above na sila guys na
purchase is automatic magkakaroon na sila ng 50 pesos discount. And dito naman guys sa usage quantity is ilagay nyo lang kung ilang tao lang yung makakapag-avail nung voucher na yan. Kaya baga guys, usually nakakalagay doon na limited redemptions only, mga ganon sa voucher. Okay, so dito guys sa voucher display, so ilagay lang natin dito guys ang display on specific pages. Ayan. Then, scroll down lang po natin guys and i-click na po natin guys ang save. And automatic guys, magsisave naman na siya and pwede na tayo mag-create ng another voucher natin. So, ayun lang siya guys. Sana po ay meron po kayong natutunan and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko and your comments would be appreciated. See you in my next tutorial!